Magandang hapon po sa ating lahat, sa lahat ng kalahok ng PROFESS, sa mga kaguro at mag-aaral ng UP Departamento ng Kasaysayan, pati na rin kina Professor Emeritus Maria Luisa Camagay at Professor Ferdinand Llanes, at pati na rin sa ating tagapangulo na si Sir Neil Marshall Santillan. It's my singular honor and privilege to be sharing the session, the panel, with you this afternoon. And the title of my presentation is In Defense of the Native Clergy, La Solidaridad and the Campaign for Ecclesiastical Secularization, 1889 to 1893. Bahagi po ito ng isang proyekto na binubuo ng ilang mga kaguro sa Departamento ng Kasaysayan. At yung ibabahagi ko ngayong hapon ay sadyang preliminary findings pa lamang nung tanong na yung tanong na gusto kong masagot doon sa sinusulat kong research paper tungkol sa secularization movement. Simple lang naman yung gusto kong sagutin kung nagpatuloy ba ang secularization, especially yung ecclesiastical secularization, pagkatapos ng paggarote sa tatlong pare na sina Gomes, Burgos at Zamora. At syempre yung obvious answer doon ay oo, nagpatuloy ito. At yun yung sisiyasatin natin at yun yung gusto kong talakayin sa inyo sa hapong ito. So, gusto ko sanang simulan yung ating talakayan sa aklat na A Question of Heroes ni Nick Joaquin. Kung nabasa nyo na yung sanaysay na Whence Came the Propaganda, makikita nyo doon na nag-present si Nick Joaquin ng genealogy, o yung pagsunod-sunod ng reform movement. Tinuturo niya ito sa mga Kriolo, katulad ni na Luis Rodriguez Varela, at yung mga iba pang mga liberal na Kriolo na nag-aral sa Europa, bumalik sa Pilipinas, nagsulat at nagsulong ng reforma para sa kolonya. Sila yon yung tinuturo ni Nick Joaquin na pagsisimula ng kilusang propaganda. So, para sa kanya, namana ito ng mga pare katulad ni Pelaez, namana rin ito ng henerasyon ni na Father Jose Burgos, hanggang sa napasa kina Pasiano Rizal, until eventually kina Jose Rizal at Marcelo del Pilar. So kapag binalikan natin yung genealogy ni Nick Joaquin, para bagang sinasabi niya doon na nagtapos yung kampanya for ecclesiastical secularization nung ginarote yung tatlong secular na mga pare na sina Mariano Gomes, Jose Burgos at Jacinto Zamora noong February 1872. Now, nung 1880s kasi tsaka 1890s, nakita natin na nag-shift na yung preoccupation ng mga propagandista tulad ni Rizal, Del Pilar at iba pa. At mas nilaanan nila ng tuon at pansin yung mga political na mga issues kesa yung mga ecclesiastical na mga concerns ng mga secular priests. So, mas binigyan nila ng pansin halimbawa yung Filipino representation to the Spanish Cortes o kaya naman yung abolition ng censorship o yung tinatawag nilang previa censura. Pati na rin yung mga arbitrary arrests and deportation. So ito yung mga reforma talaga na gusto nilang ma-address muna ng Spanish colonial government bago nila pinanghimasukan, if that's the proper term to use, yung mga ecclesiastical concerns ng mga secular priests. So, sinasabi rin ni Nick Joaquin na pagkatapos na ginarote yung Gomburza, pagkatapos ng Cavite Mutiny, nagkaroon ng isang, quote, interlude of uneasy quiet. Diba? Tapos, quiet or silent siya hinggil sa Cavite Mutiny, hindi siya masyadong napag-usapan sa Gomburza, and also what they represented ay hindi talaga masyadong pinalakay ng mga tao. Siguro patunay ito na nag-send out ng chilling effect na tinatawag, yung execution ng tatlong pares sa Bagong Bayan. So, this interlude went on for years after 1872. And actually, Jose Rizal was one of those who alluded to this silence, or I may call it also silencing, of the conversations regarding the three priests and the Cavite Mutiny. So, balikan natin yung isang tagpo sa ika-6 na pong kabanata ng Noli Me Tangere. Gusto kong pasalamatan si Sir E.J. Bolata dahil siya yung nagturo sa akin dito sa kabanatang ito. At yung pamagat ng kabanata ay Pambayan at Pansariling Kapakanan. Mula ito sa salin ni Virgilio Almario ng Noli Me Tangere.
So doon sa tagpong iyon, makikita natin yung dalawang, I should say, marginal characters ng Noli Me Tangere. Si Kapitan Tinong at si Kapitana Tinsan. Hindi natin siya maalala kasi hindi sila si Ibarra, hindi sila si Maria Clara o kaya si Elias. In other words, hindi sila main character ng Noli Me Tangere. Pero may gustong ipaabot si Jose Rizal doon hinggil sa pananahimik o kaya sa pagpapatahimik sa mga tao hinggil sa usapin ng tatlong pare, Gomburza, hinggil sa issue ng Cavite Mutiny, pati na rin sa issue ng Ecclesiastical Secularization. Balikan natin ang tagpong iyon. So, sinulat ko dito sa slide na to yung palitan ni Tinsang at Tinong. So, nagtatalo sila dun sa eksena. Tapos, kung gusto nyo makita yung buong konteksto ng kanilang pag-uusap, pwede nyo balikan yung ika-6 na pong kabanata ng nobela. So basahin ko lang yung palitan. So, sabi ni Tinsang, aba-aba, haharap ako ngayon din sa Kapitan General upang ihain ang sarili laban sa mga nagsipag-alsa. Ngayon din, tugon ni Tinong, ngunit hindi mo ba nabasa ang sabi ng El Diario de Manila? Basahin mo. Ang butot at imbing kataksilan ay nasupil ng buong sigasig, dahas at pagsik at agad naramdaman ng mga rebeldeng kaaway ng bayan at ng kanilang mga kasabwat ang bigat at higpit ng batas. Kita mo, wala nang pag-aalsa. Sabi naman ni Tinsang, kahit na, dapat kang humarap gaya din ng ginawa nila noong 1872 at nailigtas sila. Tugon ni Tinong, oo, ginawa rin iyon ni Padre Burg. Subalit, hindi niya natapos ang sasabihin. Tinakbo siya ng babae upang takpan ang bibig. Sabi ni Tinsang, hala, bigkasin mo ang pangalang iyan upang bukas din ay bitayin ka sa bagong bayan. Hindi mo na ba alam na sapat ng bigkasin lang iyan upang mahatulan ka ng walang paglilitis? Hala, bigkasin mo. So makikita natin doon sa tagpong iyon kung paano nanahimik or may pananahimik o kaya pinatatahimik yung mga nagsasalita tungkol sa tatlong pare. Of course, isang sample lang yon at maliit na sample size yon. Pero makikita natin na may allusions yung mga propagandista kung paano nagkaroon ng katahimikan pagkatapos ng paggarote sa tatlong pare. Ngayon, balikan natin yung mga naisulat na hinggil sa issue ng Ecclesiastical Secularization. Na syempre yung pinakabinaligan ko talagang akda ay yung Revolutionary Clergy ni Father John Schumacher. Kanina pa siya nababanggit sa mga talakayan dahil siya talaga yung isa sa mga leading historians pagdating sa Reform Movement. So doon sa kanyang aklat na Revolutionary Clergy, sinasabi niya na binigyan din ng La Solidaridad ng tuon at pansin yung mga issue, yung mga concerns na kinakaharap ng native clergy. And by the way, pag sinabing native in this context, in the discussion that we're having now, pag sinabing native, hindi lang ito yung naturales ng mga Pilipino, no? Kasama na rin dyan yung mga Kriolo o yung mga Espanyol na pinanganak sa Pilipinas at Pilipino yung tawag sa mga sarili, pati na rin yung mga mestizo, Chinese man yan or Spanish man yan. So Chinese and Spanish mestizos. So sila yung i-consider natin quote-unquote native in this discussion. So hindi ganun kalawak yung panulat hinggil dito, sabi ni Schumacher, at hindi kasi yung primary focus yung ecclesiastical concerns ng mga ilustrado. Dahil nabanggit ko nga kanina na nagbago na yung preoccupations ng henerasyon ni Rizal. At mas political, mas secular yung mga issue na binigyan nila ng atensyon. So sinasabi ni Schumacher that direct attention to the aspirations of the clergy was relatively small, although not insignificant. Ito yung kanyang argumento sa Revolutionary Clergy. Yung isa pang punto na gusto kong tugunan o kaya punahin in a way ay yung kanyang karagdagang argumento doon sa kabanatang iyon na kaya lang daw nagsulat yung mga contributors ng La Solidaridad hinggil sa Ecclesiastical Secularization ay para lamang labanan yung mga praile. Sabi ni Schumacher, chiefly as a means to combat the friars. Totoo nga ba ito? O meron pa bang ibang dahilan kung bakit nagsulat yung mga contributors? And when I say contributors, hindi lang kasi mga ilustradong Pilipino ang nagsulat hinggil sa issue ito.
So, present ko muna yung aking outline ng aking presentasyon. No? Natalakay na natin yung historiography, yung mga nasulat na tungkol sa Ecclesiastical Secularization. At meron akong tatlong bagay na gustong talakayin mula rito. Una, i-distinguish natin, we'll try to look at the difference between ecclesiastical and political secularization. Kasi laging ginagamit yung katagang secularization pagdating sa reform movement, pero ginamit siya in two senses, in two different senses. At mamaya, titingnan natin kung ano yung pagkakaiba nila. Pangalawa, sisilipin din natin ano yung mga sinulat ng mga ilustrados at ng mga contributors, yung mga staunch collaborators ng La Solidaridad hinggil sa ecclesiastical secularization issue. So ito yung mga espesipikong halimbawa na isa-cite natin. Ano? May isang contributor na ang kanyang nom de plume or pen name ay Padpyv or P-A-D-P-Y-V-H. Mamaya kikilalanin natin kung sino siya. Pangalawa si Ferdinand Blumentritt. Pangatlo si Marcelo del Pilar, at pang-apat, meron din mga anonymous na mga contributors na hindi talaga pumirma o kaya nilagay yung kanilang mga pangalan. At magtatapos ako sa ilang punto at argumento, of course in relation to the existing historiography which we have just discussed. So, unahin natin yung ecclesiastical vis-a-vis political secularization. Gusto kong i-acknowledge ang kaibigan ko na si Jethro Calaktay dahil siya yung nag-inform sa akin ng pagkakaiba ng ecclesiastical at political secularization. At ito talaga yung kanyang inaaral sa kanyang disertasyon. So, magbibigay din ako ng ilang halimbawa para mas malinaw sa atin kung ano yung pagkakaiba ng ecclesiastical at political secularization. So, unahin natin, yung ecclesiastical ay yung conversion ng mga institutes, benefices, o kaya pati mga tao from a regular state or religious state to a secular state. So siguro alam na natin ngayon kung ano yung pinagkaiba ng regular sa secular mula doon sa lektura ni Ma'am Roda kanina. At yun yung gusto kong sabihin ng ecclesiastical secularization. The conversion of institutes, benefices, or persons from a regular state to a secular state. So, yung pinakamagandang halimbawa niyan ay yung kampanya ng mga pare, Talaes, Burgos, at iba pa, na ilipat ang pangangasiwa ng mga parokya mula sa religious orders or sa regular clergy patungo sa secular o kaya diocesan clergy. So obviously, yung mga secular, sila yung mga nag-train sa mga local seminaries at they answer to the archbishop and not to the provincial or the provincial superior of the religious orders. So, yung political naman sa kabilang banda, sinasabi ni Jose Casanova, ito yung differentiation and separation of the religious sphere from the civil or secular sphere. So, syempre, hindi natin gamitin yung term na secular kasi dinedefine nga natin siya. No? But it's the separation of the religious sphere from the civil sphere. Yung magandang halimbawa na pwede kong ibahagi sa inyo ay yung kampanya ng mga ilustrados katulad ni Jose Maria Panganiban na ilipat ang pangangasiwa ng UST at Letran mula sa Order of Preachers o kaya mga Dominiko patungo sa Superior Civil Government of the Philippines. So, sana nakikita natin ngayon yung pinagkaiba ng ecclesiastical at political secularization. So, sa aking presentasyon, yung ecclesiastical, yung bibigyan natin ng tuon at pansin. Pero meron din akong mga lectures before at sinulat na hinggil sa political secularization, specifically ng University of Santo Tomas. So, silipin naman natin yung La Solidaridad at yung mga sinulat ng mga contributors mula 1889 to 1893. At ano-ano yung mga sinulat nilang artikulo na dinedepensahan yung native clergy at on the other hand, pinupunan naman yung regular clergy o kaya yung mga friars. No? So silipin natin kung sino-sino yung mga nag-ambag. Una sa lahat ay si Padpyv or ang pangalan niya ay Pio A. de Pazos y Vela Hidalgo. So yan yung identity ni Padpyv. No? Si Pio A. de Pazos y Vela Hidalgo. Si Pazos ay isang Spanish military man na matagal na na-assign sa Pilipinas.
kung kaya naging staunch collaborator din siya ng La Solidaridad at staunch critic din siya ng mga praile. So, Pazos penned a 4-part article in the August 31, September 15, 30, and October 15, 1889 issues of La Solidaridad. At yung pamagat ng kanyang artikulo ay Los Frailes and Filipinas. So hindi ko tatalakayin ito in full detail, pero in a nutshell, this was a full-scale refutation of the Memoria Apologetica written by Fray Joaquin de Coria, a Franciscan. So 1869 pa inilimbag yung aklat na yon, pero pinupuna ni Pazos in 1889, 20 years later, yung aklat na sinulat ni Coria. So apparently, the context behind the Memoria was that the Franciscans published this to convince the government to send them to the Philippines, to send more missionaries to the Philippines and give them the administration of schools and universities. So that was the context behind Memoria Apologetica. So si Pazos naman, pinupuna niya yung mga arguments ni Joaquin de Coria doon. Sinasabi niya biased, sinasabi niya na hindi pinapansin yung civil aspect ng colonial government, masyadong nakafocus sa mga praile. Ina-assail niya rin yung quasi-religious patriotism. Gusto sabihin nun, masyadong pinupuri yung mga religious orders, tapos masyadong dinidenigrate yung civil aspect ng colonial government, pati na rin yung mga natives. So para bagang ang logic ng quasi-religious patriotism, dapat meron tayong utang na loob sa mga praile dahil sila yung nagdala ng sibilisasyon dito sa kolonya. So that's the logic behind the quasi-religious patriotism that Schumacher was talking about. So, yung isa pang akusasyon ni Pazos ay dinidistort ni Coria ang kasaysayan dahil ine-exaggerate niya yung papel na ginampanan ng mga praile, and on the other hand, dinidismiss niya yung papel na ginampanan ng mga sekular na mga pare, pati na rin ng mga sundalo sa pagsakop sa Pilipinas. Ano yung halimbawa nun? So, bago tayo pumunta doon sa halimbawa, narito ang title page ng aklat ni Joaquin Coria, An Apologetic Account of the Usefulness and the Services Rendered to Spain by the Religious Franciscan Missionaries. So, dinagdag ko yung word na apologetic sa pamagat kasi dun sa translation ni Professor Forrest Ganzon, wala, no? Walang nakalagay na apologetic. So mahalaga yung adjective na apologetic para makita natin na heavily biased talaga yung aklat na ito ni Joaquin Coria. So, halimbawa, may sinulat si Coria hinggil sa British invasion ng Maynila noong 1762. Tinuturo niya na ang responsable na ang dahilan kung bakit nasakop ang Maynila ng mga Briton ay si Archbishop Manuel Rojo, isang Mexican Criollo, at siya rin yung acting Governor General ng Pilipinas. So para kay Coria, si Rojo ang responsable kung bakit tayo nasakop ng mga Briton. At meron pa nga siyang pabirong sinabi, no? Sinabi ko dito, facetiously remarked, of course, he was not a friar. So para bagang yung pagiging secular priest ni Manuel Rojo ang dahilan kung bakit nawala sa kamay ng mga Espanyol ang Pilipinas noong 1762, kaya Manila at least noong 1762. Now, sabi ni Pazos, he tried to convince us that the friars were the defenders of the islands against invaders, and they were responsible for preserving Spanish rule without giving credit or recognizing the labor of Simon Anda nor the courage of Jose Busto. So ang gusto lang naman mangyari ni Pazos ay balansehin natin yung pagsusulat ng kasaysayan ng Pilipinas. Tingnan nyo yung mga praile, mga religious orders, pero palitawin din natin yung mga kwento ng mga military leaders katulad ni na Jose Busto, no? Kaya nung Governor General si Simon Anda. So ito yung argumento ni Pazos sa kanyang artikulo. Ngayon, nung meron din siyang sinulat na artikulo din, I think it's a continuation of the same article, na sinabi niya na dapat ibigay na sa secular clergy yung pangangasiwa ng mga parokya dahil mas nababagay sila sa kultura ng kanilang mga nasasakupan. Sinasabi dito that they ought to give to the secular clergy the administration of parishes because they are more in harmony with the customs,
cultures, and sciences. No? So mas akma, mas appropriate, mas bagay ang secular priest na mga siwa ng parokya. Ganoon din yung tono ng kanyang ikalawang installment ng parehong artikulo. It is to the secular that the spiritual control should be given. Rightfully, the curacies belong to them. So makikita natin na maliban sa pagpapalitaw ng kwento ng mga military officials ng Spanish colonial government, pinapalitaw din ni Pazos yung kahalagahan ng mga secular priests at kung paano sila mas nababagay na mga siwa ng kanilang mga parokya. So, doon sa October 15, 1889, yung conclusion ng 4-part article na Los Frailes en Filipinas, makikita natin na sobrang lakas ng polemic ni Pazos laban sa mga fraile. Ang kanyang panawagan ay isuppress na ang mga fraile altogether or that they be allowed only for the missions. Huwag na silang pahintulutan na makapasok sa kolonya kung hindi naman mission yung kanilang gagawin. No? Sabi niya, I insist that the friars are not necessary nor convenient to the progress of the archipelago. Administering the parishes of the pacified areas and wholly subject to our government when there still remain many pagans who should be won in the very heart of Luzon, of course that's the Cordilleras, and in the islands of the south, that's in Mindanao. So para kay Pazos, papasukin na lamang ang mga fraile dito para sa kanilang mga misyon at hindi sa pangangasiwa ng mga parokya. Dagdag niya pa, I am convinced that it would be of the greatest advantage to Spain in general and to the Philippines in particular that they be only admitted for missions or that they be totally suppressed. Napakalakas ng kanyang panawagan. So narito ang unang pahina ng La Solidaridad, October 15, 1889 issue, kung saan isinulat o kaya inilimbag ang conclusion ni Pazos sa kanyang artikulong Los Frailes en Filipinas. Tumungo tayo sa susunod na nagsulat hinggil sa Ecclesiastical Secularization. At ito ang BFF ni Rizal, ang Austrian professor na si Ferdinand Blumentritt. Naging staunch collaborator siya ni Del Pilar dahil na nga sa pagkakaibigan nila ni Jose Rizal at pati na rin sa correspondence nila ni Del Pilar mismo. Nagkakasulatan sila, pati na rin ang iba pang mga ilustrados. So si Blumentritt napakahaba at napakarami ng kanyang mga sinulat sa La Solidaridad. Actually si Pazos, yung kanyang Los Frailes en Filipinas, dinedicate niya pa kay Blumentritt. At nagsulat pa siya ng depensa para sa profesor. Tinatalakay niya yung otoridad ni Blumentritt na magsulat tungkol sa Pilipinas at nailimbag din ito sa isang August issue ng La Solidaridad noong 1889. Now, sabi ni Schumacher, he frequently took up the cause of the Filipino clergy in his defense of Filipino capacities against their Spanish detractors, calling for the concession of more parishes to them. Bukod pa doon sa kanyang panawagan na ibigay sa mga sekular na pare ang mga parokya, para kay Blumentritt mahalaga rin na sagutin yung mga Spanish racist apologists katulad ni na Pablo Fesed na tinatawag nilang Kyokyap, si Desengaños o kaya si Wenceslao Retana, marami pang iba, no? Si Kanyamake, napakarami pang pangalan na pwede nating ma-identify na sinagot ni Blumentritt sa La Solidaridad. So, meron siyang isang serye ng mga artikulo, 4-part article. Ang title niya ay Desengaños, El Alabardero de los Frailes, parang the hired clapper of the friars, yung translation ng La Solidaridad niya noong 1996. So nailimbag ito noong September 15, 30, October 15 at 31, 1890, issue ng La Solidaridad. So sagot ito sa isang pamphlet na sinulat at nilimbag ni Wenceslao Retana noong 1890. Yung nakakatawa dito kasi nag-publish kagad ng second edition sa Retana noong 1891. Gusto kong malaman kung ano yung dinagdag niya doon. Baka meron siyang sagot sa mga artikulo ni Blumentritt. Pero pareho lang din yung tono ni Blumentritt kay Pazos na pinupunan niya si Retana doon sa mga exaggerations, yung mga hyperbolic claims niya
on the role played by the friars. Ina-attribute lahat sa praile pero walang ina-attribute sa mga military heroes o kaya sa mga governor general or sa civil aspect ng Spanish colonial government. Gusto rin i-falsify ni Blumentritt yung mga claim ni Retana na yung praile talaga yung dahilan kung bakit malakas pa rin yung pamumuno ng mga Espanyol dito sa Pilipinas. Strongest support daw of Spanish rule ang mga praile, sabi ni Retana. Siyempre, pinabulaanan ito ni Ferdinand Blumentritt. So makikita ninyo sa kaliwang bahagi ng inyong mga screens ang isang picture ng bahagi ng artikulo ni Blumentritt, The Desengaños, the Hired Clapper of the Friars. Ito yung English translation. At figure 4, pinapakita rin sa atin yung title page ng aklat na Frailes y Clerigos. Ito yung second edition. Ano? Magandang silipin kung ano yung dinagdag ni Retana. Sagot ba ito doon sa sinulat ni Blumentritt noong 1890? So pwede rin nating silipin ito, yung second edition ng Frailes y Clerigos. So, meron pang ibang sinulat si Blumentritt, no? Pero gusto kong laanan ng pansin yung Los Frailes y Los Clerigos na lumabas sa November 15 at 30, 1890 issue ng La Solidaridad. Para kay Blumentritt, inungkahi niya sa mga praile na para makuha nila ulit yung prestige, yung status na meron sila dati bago pumasok ng 1880s, yung 1890s, meron silang tatlong bagay na kailangan gawin. Sabi ni Blumentritt. Una, i-condemn nila, no? Condemn vigorously and firmly the attacks against the native race. Kasi parang pag nagsusulat si Retana, nagsusulat si Fesed, si Kanyamake, tahimik yung mga praile. Kung minsan naman sinusuportahan pa nila na inferior race nga yung mga Kriolo or at least second-rate citizen yung mga Kriolo at inferior race yung mga naturales. No? Tahimik o kung minsan sinusuportahan pa ng mga fraile yung mga racist apologists. Pangalawa, renounce their implacable and intransigent opposition to all reform. Kasi sinisisi ni Blumentritt yung mga fraile na masyado silang resistant sa mga reforma na halimbawa gagawin sa UST na maglagay ng natural sciences na faculties. Kung hindi pa nagkapilitan noong 1870, hindi pa magbubukas ang Faculty of Medicine and Pharmacy ng UST, no? Dahil dun sa Moret Decree. Pero sabi ni Blumentritt, huwag na nilang hadlangan ang mga reformang sinusulong ng civil government ng Espanya dito sa Pilipinas. At pangatlo, ibigay sa mga sekular na mga pare ang pangangasiwa ng mga parokya. Grant the secular clergy a considerable portion of the curacies they administer. Sabi pa ni Blumentritt, it cannot be denied that the Philippines has a sufficient number of native clergy, noted for their talent and education, certainly some capable of administering the parishes. It is only fitting that the doors of the curacies be not literally closed to them, forcing them to die as coadjutors. Yung coadjutors, ito yung mga assistant parish priests noon. At karaniwang mga natives ito, mga secular priests, yung mga assistant. Karaniwan din na religious o kaya galing sa religious orders, yung mga parish priests noong 1880s, 1890s. But of course, nagbago iyon paunti-unti. Nagkaroon na rin ng ilang secular priests na naging parish priests. No? Wala tayong hawak na datos, pero maganda sanang makita quantitatively kung ilan na yung mga secular priests na nangangasiwa na ng parokya by the 1890s. So, he was also responding to two accusations on the native clergy. Kasi yung laging accusation ng mga friars ay filibustero itong mga paring ito, si Pelaez, si Jose Burgos, at yung kasama pa ni Burgos na ginarote na sina Gomes at Zamora. At yung ikalawang akusasyon ay napakahina ng training nitong mga paring ito. The native clergy is poorly trained. Pero yung tugon ni Blumentritt doon, well, yung mga fraile naman kasi may kasalanan. Bakit may filibusterismo sa mga sekular na mga pare? Dahil resistant nga sila sa reforma. At pangalawa, kung mahina yung training ng mga native clergy, sino ba naghahawak ng mga theological seminaries in the first place? Hindi ba yung mga religious orders? So,
yung mungkahi ni Blumentritt sa mga religious orders ay i-reorganize nila yung theological seminaries. Gawin nilang standard yung curriculum, ayusin nila yung mga pasilidad, yung mga aklat, magpasok din sila ng kaunting siyensya sa pag-aaral. No? So ito yung mga reforma na sana hindi daw hinahadlangan ng mga fraile ayon kay Blumentritt. Sabi niya pa, finally, if the friars give up their policy of obstructing every reform for assimilation, if they were to defend the native against literary brutalities of the newspapermen and Spanish political writers, if they value the habit of the native clergy and satisfy the just ambition by the latter by conceding to them a number of parishes, the cry of away with the friars will not find an echo in the Philippines. So, ito yung mungkahi ni Blumentritt sa mga fraile. Meron pa siyang ibang sinulat, no? Pero in the interest of brevity, hindi ko na siya madadaanan sa presentasyong ito. Pero sinulat niya rin yung artikulong Filipinas, Problema Fundamental, at yung La Inferioridad de las Filipinos y la Politica, na pinublish noong April 30, 1891 at May 31, 1891 respectively sa La Solidaridad. Pangatlo ay si Marcelo del Pilar. Kilala natin siya. Among the three, siya yung pinakilala natin. Meron siyang ilang artikulo na isinulat hinggil sa Ecclesiastical Secularization issue. Among his writings include Conflicto Clerical en Filipinas, published on 15 November 1891, and Problemas Filipinas on April 30, 1893. Now, in Conflicto Clerical en Filipinas, Del Pilar was actually commending the Archbishop Bernardino Nozaleda, a Dominican friar, and I think he was formerly Vice Rector of UST, in ordering the curates or the parish priests, generally Spaniards, to provide food and lodging to coadjutors or assistant priests who are oftentimes Filipinos or natives, no? So Criollo, Mestizo, and Naturales. The measure hoped to unite the two clergy. So unity ang peg ni Nozaleda doon sa kanyang order, no, na yung assistant parish priest ay tumira na rin sa kumbento ng kura ng parokya. No? At karaniwan yung kura ay nagmumula sa isang religious order. So para kay Del Pilar, napakagandang measure nito, pero mas mainam sana kung magkakasama yung mga secular, i-assign yung secular sa secular priest din na kura at yung regular coadjutor sa regular din na kura. Kasi hindi talaga magkakasundo yan, sabi ni Del Pilar. So he also revisited the Ecclesiastical Secularization campaign pioneered by Pedro Pelaez and Jose Burgos in the article, and how both were readily seen by the friars as filibusteros. So nandito na naman yung puna ng mga ilustrado na bakit ba kasi filibustero kagad ang tingin nyo sa mga native priests na naghahangad lamang at nagsusulong ng reforma. So sabi ni Del Pilar, pagkatapos ng 1872, ng public execution ng Gomburza, pati na rin ng mga deportasyon, yung nabanggit ni Sir Ferdy kanina, the deportations, naging resigned yung mga secular priests at para bagang kinalimutan nila pansamantala yung kanilang kampanya. Sabi pa ni Del Pilar, they did not think again of claiming his rights or their rights, but the regular clergy looked at him with suspicion and distrust, and the antagonism remained between the friars and the seculars. Nagpatuloy ito pagkatapos ng 1872. Alright? Lalo pa yatang lumala dahil na sa execution ni Gomes, Burgos, at Zamora. So, sabi ni Del Pilar, maganda siguro kung yung secular ay ibigay lamang sa mga secular na kura paroko at yung mga friar coadjutors ay ibigay lamang sa mga friar ng mga kura ng kanilang religious order. Pero dahil mas marami yung secular priests nung late 19th century, 1880, 1890, para kay Del Pilar, mas prudent, no, na ibigay yung administration, yung pangangasiwa ng mga parokya sa secular clergy. Sabi ni Del Pilar, if there's an abundance of secular clerics, why then give the position to the regular clergy who are only supposed to supplement the scarcity or the scarcity of the former? Dagdag pa ni Del Pilar,
The moment has come then for the friars to give up their parishes to the secular clergy so that they can comply with their mission to convert pagans to Christianity. In their parishes, there's no Christianization being done. They serve those who have already been converted. To retain parishes illegally, when there is an abundance of seculars called upon to take them, and lack of friars for the active mission of the archipelago, would be to hinder the propagation of Christianity, a manifest infraction of the promises taken before God and the civil authorities. Para kay Del Pilar, yung mga regular clergymen ay kailangan ng alisin sa mga parokya at kailangan na sila ulit ibalik sa mga misyon. Kasi yung mga regular clergy, sabi nga kanina ni Ma'am Roda, ay para talaga sila sa mga missions, no? Para sa conversion ng mga natives at hindi talaga sa pangangasiwa ng parokya. I think may mga provisions yan sa, kung hindi ako nagkakamali, sa Council of Trent or sa canon law, pero hindi ko na yun babanggitin para hindi na mas makomplika yung usapin natin. Pero ganon yung panawagan ni Del Pilar. Ibigay sa sekular ang mga parokya, ibalik sa misyon ang mga fraile, no? Yung mga regular clergymen. At meron din ilang mga anonymous writings. Katulad na lamang nung artikulo na sinulat ng isang kasalo, no? Isang manunulat na ang kanyang pen name ay Kasalo. At sabi ni Schumacher, very probably this is Isabelo de los Reyes. And he wrote an article titled La Unidad de Fueras, which was published in the April 30, 1890 issue of La Solidaridad. And he also wrote on the secularization issue in the May 15, 1890 issue of El Ilocano. So there are also two personal letters addressed to Del Pilar from a certain Gitna. No? Yung kanyang pen name ay Gitna in both letters. And the thing is, Schumacher erroneously attributed these letters to Marcelo Del Pilar. Akala ni Schumacher si Del Pilar yung nagsulat. Pero pag tinignan natin ulit yung La Solidaridad, it was actually a letter addressed to Del Pilar. So hindi si Del Pilar yung nagsulat ng mga letters na yun. So sabi ni Schumacher, he took the position, si Gitna, not Del Pilar as Schumacher claims, that parishes should be turned over to either the Peninsular or Filipino secular clergy to distract Spanish attention from the racial aspect of the question. That's the thing, eh. It's not as simple as regular versus secular clergy. Meron din kasing racial aspect yung issue. Meron din kasing nationalist overtones, hindi na siya undertones. May nationalist overtones din kasi yung kampanya ni Burgos at ni Pelaez, 1850s, 1860s until the early 1870s. So kaya ganun ka-loaded yung issue, no? Kaya itong si Gitna, gusto niyang i-distract yung mga Espanyol dun sa racial aspect noong secularization issue. Right? So regardless of race, kung secular ka, pwede kang dapat ilagay sa parokya at hindi lang dapat Pilipino yung ilagay sa mga parokya. Sabi ni Gitna. So makikita rin natin dito na hindi monolithic yung stance ng mga contributors ng La Solidaridad. Iba-iba rin yung extent ng secularization na minumungkahi nila, kaya gusto nilang makita at mangyari. So, meron akong ilang punto at argumento na nais ipabaon sa lahat bilang pagtatapos ng aking presentasyon. Una sa lahat, yung kampanya noong 1880s at 1890s ay nagbago na yung focus. No? Binigyan nila ng tuon at pansin yung mga sekular at mga politikal na mga issue. Yung kampanya para sa Ecclesiastical Secularization ay nagpatuloy pa rin pagkatapos ng paggarote sa Gomburza. So it went beyond, it was carried on beyond 1872. It did not end when Gomburza was publicly executed. Now, we have seen this in the examples of Pazos, Blumentritt, Del Pilar, and even Isabelo de los Reyes, and even Gitna, that anonymous writer who wrote articles in La Solidaridad and called for the transfer of the administration of parishes from the regular clergy to the native clergy. The amount of literature, however, on the secularization issue, or especially the ecclesiastical secularization issue, was not that extensive, but it's not insignificant either, according to Father Schumacher.
No? So kahit konti lang siya, hindi naman gusto mong sabihin ay hindi na siya mahalaga para sa mga ilustrado. So the second point I'd like to share with you is that the existing historiography generally attribute the nationalist movement of the 1880s and 1890s, diba? Sina Rizal, Del Pilar, to the Gomburza's execution in 1872. What is often glossed over is the fact that there was silence on the three priests and what they represented in the years that followed 1872. Sabi pa nga ni Nick Joaquin, there was an interlude of uneasy quiet in the years after the execution of the Gomburza. Now, the public garroting might have sent out a chilling effect to the rest of the colony. It's not implausible to argue that. But it's also good to note here that it was not until the 1880s that this silence was finally broken. So isa na dyan yung no limitangere allusion na tinuro sa atin ni Sir E.J. Bulata, pati na rin yung March 1, 1888 demonstration na pinangunahan ni Doroteo Cortez. Ang panawagan nila ay pareho, no? Na ibigay sa sekular ng mga pare ang pangasiwa ng parokya o ng mga parokya sa Pilipinas. The third point, La Solidaridad was professedly anti-friar, as Schumacher claims, but it was not necessarily and wholly anti-clerical. Alright? Kasi mas malaking umbrella yung anti-clerical kaysa sa anti-friar. Kasi kung anti-clerical siya, pati yung mga secular priest, sana binati ko sina Del Pilar, nina Blumentritt, nina Pazos. Pero makikita natin doon that they actually took up their concerns. They actually defended them from racist apologists, Spanish racist apologists. So it's not wholly anti-clerical. Si Schumacher, nakakatawa to, sa Revolutionary Clergy, yung una niyang argumento doon ay parang anti-clerical yung panulat ng mga contributors ng La Solidaridad. But in a later essay, I think in an essay he presented in 1990 sa PNHS conference, parang nagbago yung pananaw niya all of a sudden na may simpatya yung secular priest sa kampanya ng mga ilustrado, pati na rin sa mga revolutionaries later on. I think it was because he encountered the case of the secular clergy in the Bicol region. Inaral niya iyon, no? At nakita niya na, teka, parang hindi pala anti-clerical yung karakter ng revolution and to a certain degree, to a certain extent, yung reform movement. Anti-friar siya, that's for sure, but not necessarily and not wholly anti-clerical. Now, we have seen that the writers took on the secularization issue, defended the native priests from the friars and racist Spanish apologists, and campaigned that the administration of parishes be turned over to them. Now, despite the affiliation of Del Pilar and Rizal with Spanish Masons like Manuel Becerra, for example, and the influence of the anti-clerical ethos in Spain, Del Pilar campaigned, and actually Blumentritt also and Pazos, they all campaigned for the secular clergy, or at least in favor of the secular clergy. And finally, the articles on the Ecclesiastical Secularization issue were not written chiefly to combat the friars, as Schumacher claims. Palawigin natin ng konti yung argumento ni Schumacher. Una, it also addressed the remarks of the racist apologists, as I've already been arguing, like Retana, Desengaños, or Fesed, Kiokyap. Si Blumentritt talaga mainit yung dugo niya sa mga sa mga Spanish racist apologists at talagang sinasagot niya ito point by point, chapter by chapter kung may pamphlet at nakita natin yan dun sa mga pinakita kong halimbawa kanina. The writers of La Solidaridad, I argue, did not simply appropriate or co-opt the issues of the native clergy to advance their own political agenda. I'd like to think it was genuine and sincere, and that they also really took some time to care about what's going on in the Catholic Church. No, it's not just as simple as appropriating their concerns and using it to their own ends, political ends. And finally, I think you will see the influence of Nick Joaquin and also Benedict Anderson in this argument, that we have to see the Creole pioneers like Luis Rodriguez Varela, you have Pedro Pelaez, you have Jose Burgos,
Sabi ni Rizal Mojares natapos yung Creole movement ng 1872. Until Rizal and Del Pilar, we have to see those campaigns, those movements as a single event, which is the reform or the nationalist movement. It owes its origins to Creole pioneers like Varela, Pelaez, and Burgos, and we cannot deny the fact that these Criollos played a pivotal role in the emergence of the Philippine nation. Dito na po ako magtatapos. Diyos Mabalos, maraming salamat, and as we always say in Saysay Bicol, para sa urog kararumpang pagsaysay.